Anong pabibili mo, darling? Pasko po. Isa muna, kasi malulusaw, tapos bili ka na lang uli. Malulusaw yan. Oo, isa muna. Isa muna. Oo, tapos bili tayo uli. Isa muna. Pag ubos mo, siyempre lusaw. O, sara mo na. Op, dahan-dahan lang. Yes. How much? 40,000. How much? 40,000 daw. 40,000? Nakakamal na pala, Le. 40,000. Paano kaya ating metong milyon ng 40,000 niya pala? 40,000. How much is your dollar conversion? Dola? $1 half. Pasok tayo sa loob, guys, kung anong meron dito. Hindi ko mas maganda yung mga naka-outfit mo dito. Souvenir. Yes, souvenir. Yeah, souvenir. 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 Ang daming pwede souvenir. So we're getting ready na to go outside. Nandito na po ang bus natin. Naka-prepare na kami. So leave the room for the meantime. We go outside and then take a look kung ano yung magandang pasyalan dito sa Vietnam. So yung mga passport, kailangan natin dalhin. Yung relo ko pala. Seven floor na ganda na. Ang relo mo kinuha ka? Yeah. Ang bag mo. Kaya kanya naman ni. Magaduan na ka. Ha? Magaduan na kang bag. Ayun eh. Masira yung kain ko. Masira yung pangamaling bag. So eto na. We're going outside na. We go to 7th floor. Ay, 7th floor. Pinindot mo? Nakasal na ang chingan. Saglit. Wait. Oh. Bakit? Tignan ko, double check kung yung sa atin. Ang card. Oo. Okay. Yeah. Delicates. 7. Ay. Makulim na yung panahon sa labas. Oh, let's go na. Opo, tara po. Maglinis na po ata. Maglinis naman. Ay, ini, isa. Ah? A few moments later. We'll visit Marble Mountain. Yes, Stone Village. Stone Village is the area the local people they collect the stone from the Marble Mountain and they are making the statue. So we call it the stone carving village. Yes, when we finish in the stone village, taking the photo, we have the 30 minutes or 40 minutes in the stone village. Then we will go straight directly to the Marble Mountain. Yes. In the Marble Mountain, because the Marble Mountain is a mountain, so today we need to climbing a little bit. Yes, climbing the mountain.
In the Marble Mountain, totally, we have the 5 mountains, 5 elements in Feng Shui. Water, fire, wood, metal, and iron, earth. Yes, 5 elements in Feng Shui. So, today we will visit also highest mountain, Water Mountain. So, anyone cannot climbing the mountain, you can weigh me in the foot of the mountain. Yes, and when we finish the Marble Mountain, we will go straight directly to Coconut Village, Coconut Forest, for take a boat ride. But first, we need to take a lunch. We will have a lunch in Coconut Forest. Yes, there's a lunch, madam, a lunch. And after the lunch, we will take a short rest, nearly 1 hour, then take a boat ride around the river, watching the daily life of the local people. Yes, and when we finish in the Coconut Village, we will go into the ancient town, Hoi An. Hoi An ancient town was built in the 16th century. I will introduce later, but okay, so today is our first day. So how do you feel about the Vietnamese bread yesterday? Bánh mì, Vietnamese bread. It's good. Oh, thank you. I'm very happy because you like. Very famous in Vietnam, and here Da Nang City, located in the middle of Vietnam. 766 kilometers to the north side is the Hanoi capital, and 961 kilometers to south is Ho Chi Minh City. Da Nang also is the center of World Heritage. Hoi An ancient town, Myson Sanctuary, and the Hue ancient capital. Our destination tomorrow. Yes. Da Nang is the center, so we have a lot of things much to do. So I hope all families, when we finish the day, we can take a good rest for healing, for recharging the energy. Few inches later. Anong pabibili mo, darling? Diyos ko po. Isa muna, kasi malulusaw, tapos bili ka na lang uli. Malulusaw yan. Oo, isa muna. Isa mo na. Oo, tapos bili tayo uli. Isa muna. Pag ubos mo, siyempre lusaw. O, sara mo na. Dahan-dahan lang. Yes. How much? 40,000. How much? 40,000 dong. 40,000? Ang kakamal na pala, Le. 40,000. Kaya natin may 2 million and 40,000 niya pala. 40,000. How much is your dollar conversion? $1 half. Ito, half. What? Half. 40,000 dong. Same $1 half. Masaya ka sabi ko. Papareho ka pa. Oh, this one, 50,000 ha? Ang ganun. Open. 500,000 niya, 500,000. Magkano kami yan? 40,000. Open. You want open? 10,000. Thôi là bông xá hả? 460. 200, 400, 450, 160. Okay. Okay. This one here là 500. Okay. 500, I change 460. How much that? 500. Okay. Need 460. Okay, thank you, thank you. Mga namin sa film. Lalawin mo yun. Basta may 1,000 niya, pare-parehas na yan. Vietnam small. Small money. Money euro nhưng mà money small. Nandito tayo ngayon sa Marblestone. Ito isa sa mga pinagmamalaki ng Vietnam tourist spot. Yung mga gawa nila sa bato, inukit sa bato, kagaya ng lamesa. Meron silang lamesa rito, iba-ibang klase. So gawa lahat ito sa bato. At yung mga lion, yan, yung mga baboy,
Galing nila, no? Minoko nila sa baton hut to. Galing sa bundok. Wala, may picture ka kita? Ali. Pinicture ko rin ang puto. Bisa mag-picture ka rin. Milyonaryo ka pala ganyan. Tara, picturean na Ito ko. lang milyon ng timano. Nung Pilipinas ka swelo ko. Sinabi ko kaya sinabi kay Kayam, pan. Kaya palibe kayo sa $100. Ito, milyon. Nakakari ba ta? Hindi kita magkaya. Kaya sinali kayong ice cream. 100,000 mga 200,000 ay dana na mas kaluluka na mo. Nakala. Pasok tayo sa loob guys kung anong meron dito. Hindi ko mas maganda yung mga naka-outfit meron dito. Something else? Souvenir! Yes, sama niya. Yeah, souvenir. Sama niya. Souvenir! Ang daming pwedeng souvenir. Souvenir lang pala rin dyan. Or sabi ni nanay, yung isa, mas mura daw sa tabi ng hotel natin. May mga ganda. Nag-scout na daw sila kaninang maga. Doon na lang tayo. Mas mura. Maganda rito. One day millionaire ka. Ha? Ate kung buri kita, may puta man. Ma-fake na ako na naman. Check Wag tayo, na, mas wag balik na. ko 5,000 pesos. Yung ganito. Tapos peke. Ano yan? Ay, we already bought in the hotel. Beautiful. Magkano utang na kaya? 400,000. Malaki! You're rich, ha? 400,000. You're rich? So rich. Yung sa akin, magkano utang niya? 100? 100,000 din. Ano yan mo, walang nila niya? Ano utang? Nag-enjoy si baby, oh. Mga billion din, 40,000. Itong naka-red hat. Ah, Ang laki ng agot nila. Ilan taon na siya? Itong si ate. 25. Tapos 5. 20 tsaka 5. Kawawa. Kahit pabantay mo sa binabayaran mo, magbabantay. Yung Ay, growth, nagawin. yung development ng bata, no? Mahal. Sarap naman yun. Sige, tingnan mo. ang ganda nga eh. Ako kailangan. Ko yung ano. Sa mobility niya, kasi yung mahal. GoPro. Oo. Sundin-sundin lang natin si Madam sa pupunta. Take a quick recap. Uy, ganda nito ah. Parang yelo. Uy, hindi naman pala yelo. Ang karakal na eh. One of the contracts on US
Mamili na ka, Jo. Mamili na ka. Ito ko lang yung barya sa akin niya. Baka makakabit ko kayo. Ito yung sinasabi mo. Baka ma 1, 2, 3 ka na naman. Baka mo, 1, 2, 3 na ko na naman dyan. Sa Thailand. Rapa. Dalaga pa po to. Single. Basta sundan lang natin si Madam. Oh, naan na naman, baby? Naan na naman po rin? Nakadalawa ka na, darling, ha? Doon na naman tayo bibili sa kabila, mas masarap. Meron naman. Oh. Water. Drink ka na water. Pagtatampo, mauna na ako para hindi ako nakikita. Kasi ito lang. Wala na mga tao, wala na mga kanin mo kanya na. Ay po. Hi. Hi! Ganda po ng course eh. A few moments later. Yung second destination namin is Marble Mountain. Aakyat kami doon sa Torre. Sasay kami ng elevator. But before that, kailangan namin mag-walking. Ay, ganda sa taas oh. Uli ni Kwame ang tuwang lag mo? Oh, baby girl. Aakyat tayo doon sa taas. Kalati namin, dapat ang barakol. Kaya mo? Dapat ang barakol. Hindi mo kaya. Na? Uli naman natin. Gusto mo raw to? Kaya ko. Do you like this? Dahil mo rin palang kanyang kilin eh. Malang bagyo. Ay, yung motor. Yan ako. Sokli na. Kota lang pa uli. Dakal magsinda makanya kita lalantang kain. Lalam Hotel? Oh, mas murang ano. Kain. Kaya ni Kayabe ako. Si George? Wow. Ay, ito. Panya nining girlfriend na. Nining girlfriend. Bota na ang baba, karsali. $10. Malkir, $10. Malkir, bota ako tingkan. Doon mura doon. Wala na, nag-shopping na yung mga tao. Ano yan? Kinakain po yan? Parang coconut crispies. Magkano po yan? How much? Yeah, oo. Magkano po yan? Mas mura din. $10. Oh, bili ka na. Oh, bili ka na. Yung pinapalit ng millionaire mo. Ikaw, milyon na ako. Ano Problema tita, yung allowance ko nasa kanya. Oo nga. Ayaw niya ibigay. Ngayon nagpapalit ito sa akin, kinukuha na naman niya. Gusto na. Lalo kaya ini. Halina. Bata mayumularan niya ako.
Ay, pasalubong. Oh, pasal. Ano pa? Ah, dinan. Make. Ano, make. Ah, make. sa bundok, oh. O, mga niya ni sabi na kinin eh. Wow. Make, ano, plastic. Yaman na na chimbile. Lahat yung pinin. Itang babae natin kinalagi. Kwek ka. Okay. Ayaw mo tata na kita mountain. Dapat eh ako pamilyali. Bakit ako mukyata pa babo? O baba? Iwan doon sa bus. Antay tita bilaning Punta na lang sa ali. Tara, ayun ako. So, na-ista ka rin, no? So, crocs yun eh. Punta na pababa. Mga nang ginagawa yun eh. Natural yun, hindi na magagawa. Iyan na ka man dumalog sa elevator ko eh. Dali, kang magpapicture pa kita. Malakunta mo yun eh, ito kita. Group picture. So, akyat tayo doon sa taas. Safe naman dyan, miss. Of course, ay, of course. Oh, sakay na tayo. Sakay din tayo ng cable car. Tinok lang. Ito, umulan. Matatampo. Sige po. Record, ma'am? Ma'am, tingnan naman yung payo ko. Nubo pa naman to. Amo, Nandito tayo sa Marble Mountain. So, pinukuha yung mga bato na inuukit. 四幅都唔同㗎，嗰度成你睇到，唔係藍色嗰度，呢度執色嘅，執色嗰度，係啦。多四幅。Sorry. No problem. Ano yung kanya makontak mo yung bugay? bago. Ito yung mag-ina ko. Nag-e-enjoy sila. Kahit masakit na ang paa. Tuloy na ang laban. Walang orongan. Daan-daan lang. Madulas ang daan. Basic lang. Wala nga atras. Wow!
Wow! Dito lang tayo nalulungkin. Ang ganda pala na view. Mas maganda yun. Dito pa. Wow, itang yun. Parang nandun ka sa halon. Ang ganda ng view. Saan tayo galing kanina? Dito. Diyan? Dito tayo nagpicture kanina. Kunin mo sa ano. You can go there and show you. Picture kita doon. Ganyan. Dito, dito. Akta dito. Alalay kayo mo. Pabaran makuha na yung kung tayo. Pame. Yan yung makuha na. Smile. Let's ready to rumble. Elevator. Kini. Bababa po tayo. One tapo na yan. One. Uy. Next in line yun. Pero mas parang mainit po sa Pilipinas, no? Kaysa dito. Oo, yung temperature dito. Mas mainit sa Pilipinas. Oy! Oy! Anong floor ba nito? Ang rapid floor to. Dito malamig. Sali itang pitaka. Utang pa ang Diyan kayo ni. A few moments later. Ito po ang lunch namin sa Vietnam. Ang tawag po dito is salted noodles with vegetables. Yan. Oh, what? Yun with seafoods naman. Mas mura pa ikaw. Kahit hindi niya pangkain. Oo. Hindi niya pang huli. 45 yata ang kundad. Subo na ka. Ay, subo na ka. Ano? Kalawang klase noodles dakin? Hindi naman niya. Marami tang kinchawkin. Mm. Ano pa na?